ko na sana pinahiram sa iyo ang aking pera. Sabi mo balik agad, diba? Bakit ngayon pinapaasa? Dahil ang pangako mo ibabalik agad sa linggo. Ako na may naghihintay sa bayad mo. Kaya ngayon ako'y inis sa'yo, akin lang pinipigilan. Sana naman ay bayaran na. Nakaka-stress, anong pizza na? Dahil dyan sa utang mo, nagigipit tuloy ako. Hanggang kailan magtitiis? Balik mo na't kailangan ko. Ano ang gagawin sa utang mo sa akin? Bayad-bayadin, ako'y wag mong gigilin. Sana'y unawain, pasensya'y wag sagarin. Nais kong malaman mo na nakakabwesit na. Hindi ko na sana pinahiram sa iyo ang aking pera. Sabi mo balik agad, diba? Bakit ngayon pinapaasa? Dahil ang pangako mo ibabalik agad sa linggo. Ako na may naghihintay sa bayad mo. Ano ang gagawin sa utang mo sa akin? Bayad-bayadin, ako'y wag mong gigilin. Sana'y unawain, pasensya'y wag sagarin. Nais kong malaman mo na nakakabwesit na. Nais kong malaman mo, sa FB i-post kita. Guys, tuturuan ko kayo kung paano maglaro ng Phoenix game. Ang una nyo gagawin, i-download lamang ang link na nakalagay sa comment section. At pagkatapos nyo mag-download guys, mag-register. Dito, i-click naman natin to. Tapos ilagay ang ating mobile number, password, confirm password, at send. May receive po tayong OTP guys, ilagay lang po natin dito at register. Ayan guys, nakapasok na po tayo. Mamili lang tayo ng laro dito guys. Mayroon color game, Dragon Tiger, Red Black. Marami pang iba guys. At saka, click lang natin to, try natin ang color game. And guys, pili lang tayo ng kulay na gusto natin. Halimbawa sa ano tayo guys, sa green tayo. O, panalo tayo sa green. Ano lang po guys. At ituturo ko sa inyo guys kung paano mag-cash in. Ito guys, click lang natin sa baba, wallet. Yan guys, mayroong 100 up to 30,000 na pwede nyo i-cash in. Click lang po natin ang 100. Yan guys, ilagay lang natin ang ating GCash number. At saka send, may ma-receive din tayo may ma-receive din po tayong OTP guys. Lagay lang natin dito. Tapos save. Ganun lang po guys. Kung marami na kayong pera guys, pwede na kayong mag-withdraw. Click lamang dito sa baba, withdraw. Dito ilagay lang natin ang ating gustong i-withdraw na amount. At dito sa baba, ilagay lang natin ang ating GCash number.
At saka bind, then withdraw. At saka guys, maka-earn po tayo ng money rin sa pag-invite. Dito sa earn money. Dito may sa A guys, may receive po tayong 0.6%. Sa B naman, merong 0.3% at sa C naman, 0.1%. Ayun lang po guys, mamili lang kayo ng gusto nyong game at mag-enjoy. Maraming salamat.